Magandang araw mga bata maligayang pagbabalik sa Araling Panlipunan para sa ikatlong baitang. Tayo ay nasa ikatlong linggo ng ikatlong quarter. Ang pamagat ng ating aralin para sa linggong ito ay ang wika sa aming lalawigan. Sa araling ito, matutuklasan mo ang mga wika at dialekto ng ating lalawigan at rehiyon. Wikang Filipino ang ating wikang pambansa. Tagalog ang diyalekto ng mga naninirahan sa gitna at katimugang bahagi ng Luzon. Ito ang dialektong ginagamit ng mga lalawigan sa CALABARZON, na kinabibilangan ng Cavite, Laguna, Batangas, Rizal at Quezon. Wikang Filipino ang pinagbatayan ng dayalektong Tagalog kaya halos parehas ang mga salitang napapaloob o ginagamit dito. Tinatayang 24% ng kabuuan bilang ng mga Pilipino ang nagsasalita ng dayalektong Tagalog. Ngunit kung ang pagbabatayan ay ang wikang Filipino, halos ang buong bansa ay nakakaintindi at nakapagsasalita nito. Sa National Capital Region or NCR, Filipino ang wikang pangkalakalan. Paglaganap ng Dialectong Tagalog Wikang Filipino ang pinagbatayan nito kung saan karamihan ng mga Pilipino ay nakauunawa at nakapagsasalita nito ito rin ang mas laganap na ginagamit sa mass media mapa, radyo, telebisyon o pahayagan man. Ang Tagalog ay nakabatay sa wikang Filipino. Ang Tagalog ay sadyang nagpapakilala ng likas na ugali nating mga Pilipino at iyon ay ang paggalang sa mga nakatatanda sa atin. Bawat isa sa atin ay gumagamit ng mga katawagan sa pakikipag-usap. Ito ay pagpapakita ng paggalang sa ating kapwa. Ang mga katawagang ito ay nauuri sa tatlo. Ang unang katawagan ay ang magagalang na salitang ginagamit sa pakikipag-usap sa mga matatanda. Ang mga halimbawa nito ay ang paggamit ng kuya at ate sa nakatatandang kapatid. Ang pagbati ng magandang umaga Magandang gabi, at iba pa ay kabilang din sa mga uring ito. Ang pangalawang katawagan ay ayon sa paghingi ng paumanhin at pasasalamat. Ang mga salitang pasensya po, patawad po, paumanhin po ay mga salita sa paghingi ng paumanhin, samantalang ang mga salitang salamat po ay tanda ng pasasalamat. Ang ikatlong katawagan ay ayon naman sa paghingi ng pahintulot. Kabilang sa mga ito ang maaari po ba, pwede po ba, at iba pa. Maaaring gamitin ang mga katawagang ito sa paglalambing at pagturing sa ating mga kaibigan at mahal sa buhay. Ang mga katawagang ito ay magagamit sa pakikitungo at pakikisama sa ating kapwa. Ipinakikita nito ang pagpapahalaga sa ating kinagis ng pag-uugali noon pa man. Subukin nating sagutan ang gawain ito. Panuto Isulat ang check sa patlang kung ang pahayag ay tama at X naman kung mali. Number 1 Tagalog ang pangunahing dialekto sa CALABARZON. Check. Number 2. Ang wikang Filipino ay nakabatay sa Tagalog. X. Dahil ang dialektong Tagalog ay nakabatay sa wikang Filipino. Number 3. Ang Tagalog ay may apat na uri ng katawagan. X Dahil ang Tagalog ay may tatlong uri ng katawagan. Number 4 Filipino ang gamit sa National Capital Region o NCR. Check! Number 5 ang unang katawagan ay magagalang na salitang ginagamit sa mga nakatatanda, tulad ng kuya at ate. Check. Hanggang sa muli mga bata, maraming salamat sa panonood at pakikinig.